Lucas 16:27 natubag niya pangutan. Yes. Karon no, ito sa akong pagpapana, dili na ako mo pangutana, ilit ko ang akong right sa pagpamutana. Karon makadayon ako sa akong pagpapalog. Ako lang din ang pagpapalog sa amin. Kasi na ako mo pagpapalog sa amin. Dahil ako naman doon. Kabaro-baro. Okay. Okay, bawa ka lang ito na. Aniya ang pagnikat. Unang darap, pagnikat ito ay atong sugat at pagnikat pagpas. Sugat pa eh. Upload rin sa YouTube ba? Kasi mapahayag niyo yung Ay, kwento. Atong makita na ang tanan niya gisgutan ng mga pananglitan. Huwag ko pangsar sa tema. Kaya una sa tanan, ang atong makita, ang ugat sa bubis na tao na nagkalitong-litod siya. Doon ay pahayag siya sa Biblia na ang ginawa ng mga damok-damok niya ng patay na santo. Ang iyang ihatas, pananglitan, si Abraham, kung katong datok na namatay. Huwag ko takal sa among tema kay ang datok, patay na sa. Kaya, dahil natampo ang datok, huwag ka siya sa ni Abraham. Gani-gikan siya ni Abraham nga. Kuha naman si Moses o ang mga propeta sa kalibutan. Kung hindi mong mga ito, hindi mo tuong sa pagsalon ni Moses o sa mga propeta, wala siya na imo. Pagkawang ang pag-apo, patay. Patay ang apo, patay ang kaibuan, may imo. Ang may sabot sa ko, sino matarong na tao, yun ay tulog kayo ang tuon na nakasala. Ipatamog sa tugo sa Ginoo nga tamog sa mukang to. Kung kayo katong gayon na, buwi pa. So, hindi niya po sa among mga tema. Kay, sino, buwi man. So, ang atong ipangita din sa atong debate, katong patay ng mga santos. So, okay mo ito nga, hindi respective ang answer ni Berto sa akong mga pangutana. So, kung dato ako sa tema nga, sino tayo bulit? Nabuha ko siya ng pag-apo niya sa mga batay. Dila. Kaya dito rin ako, diyan ni Kyoto Hotsi. Yes, na ito sa Hotsi, nag-ingat. Ang Diyos nag-ingat, kinahanglan, wala makita din na sa ninyo. Wala itaklagan niya sa ninyo, na di sa usa. Na spiritista, parangat, kung katong mga tao, nagkasangkit o patay. Kanat mo apo ka o patay, nagkasangkit ka o patay. Ibili niya yung sana sa Ginoo. Kung ikagawa, yun ay mga pananglitan ang Ginoo kung ang parang pag-apo. Sabihan ang iyan mga disipulo ng matana, pagluloy kami sa pag-apo. Yun nga niya na, ayaw ka mo pagpakaroon ng maglakaw-lakaw sa magpindong sa sana. Pero ang hindi mo sa mga karaspuan, sa katoliko, nagtuloy-tuloy sa sana. Ayaw ko sa subli-sublia, o sa hindi mo, nagtuloy-tuloy sa sana. Ito ang pwede nga sa Ginoo, at hinaan yung pag-apo, ang handa mo. So ang pag-apo, nagsusugot sa Ginoo, nagtutrabahan. Kung ikatuwa, tingnan na sa kuha, pag pinagpuay sa mo sa usag-usa. So mga kahit kanyang mga tao ang mag-pinagpuay sa usag-usa. Ikatuwa, ay ikatulo. Ayaw ka mo, paglapat, munsay ng sulat na. So ang sulat, mao ka to, magkampo sa Ginoo, mag-pinagpuay sa usag-usa ang buwi. Kung sa lima. Ayaw na, importante na itong pagayod ni Brasway Dulal, ni Molino Dulal. Kaya, patay ka. Magkasuti o di magkasuti. Pareho street, kung na iyo pagtuloy sa atong mabika para makahampukan na na yun ang makanan mo. Makasulti. Pero, dili na-replace ka sa tao nga ng makanan sa COVID. Ay, nag-ingot naman na ang patay makasuti.
Hindi magkakakitan minatay na lahat sa luglanan nga nakasulit. Dili ka lang atong mil nga nasa luglanan. Ang natong mil na makasulti, kama ni Samuel, kaya ginasalit o bitlong ng sulti siya. That's local. Itong unang hari. Kung pali mo ito sulot kay balaan mas tatlong matungisutan na tuwala sa kapag sa Diyos. Kaya pang mga balaan, patay na. Ang ilang lawas patay, pero ang ilang espiritu, ang ilang kalapog. Uyaw na kung sa iyo na kining mga balaan, tulik, yun ang lawas mo yung nakatay. Uyaw. Nanawi mo di isupak mo diba? Nanawi mo ka na, limang yung isupak mo diba na hindi sampuyan ang masantos na nangamatay na. Nauyos kumanay ang masantos ko iwa mamatay ng espiritu. Nanong isupak mo dito ang ibong kriyonan ka ron. Eh, yung isupak na sa manugasan na patut pa sa kong ibayat na mga santos na tuwan na sinabi masanpit. Tuloy mo ka na sila hindi na kapduhan. Nagkaroon yung matay ka na buhay na sila kasunti. Yan ang i-order para sa mga isupak. Sumakas na naman. Ang yan masakta ni Pastor na ang atong tema, okay. Na kung ang tao ano na problema, isuko ba sila sa Diyos sa pag-ampo na Diyos sa patay ng Santos? Okay na atong tema. Isuko, mabasa ba rin mo sa Biblia, na isuko sila sa Diyos na mutalo na Diyos sa patay ng Santos. Okay na ang isuko na itong tema. Okay, ikaw sa Diyos, ipagod dahil na mga Santos bulit. Kaya naman ipamugos mo rin mo kung Santos na napakain na nalihan ko ito ka. Kaya naman mga Santos na kung Santos bulit. Nawin yung tuloy ka. Nawa ng mga batay. Kung ito bulit, Santos na. Kung na ba tayo pumasok sa Biblia na mga balaan, na mga datuan na sa langit, kalpit, sumagat na pumunta na. O, kailangan ba naman mga balaan na itawag sa mga pagkapo? Sumagat na pumunta na. Ano yung i-bigyan niya? Yung tupak mo, ano ko ito? Kaya ang ato matapit mo, niya, nag-intok mo sila sa Diyos. Kaya kung tutan na rin, morning mo sunod, na kung doon na tayo mabasa sa Biblia, nagat ng mga santos na nagabasay na ilang lawa, uri ang ilang spirito, o niya sinasat, nagkampo na ito sa Diyos para mabuhi, kung magkatulog ko sila sa ato pag-ampo, kung doon na tayo mabasa niya na, o yung pagka, na ikaw, wala mo tupak, may mong isupak-tupak na kanina. Ang pamatanan ko taas kayo ang permit pa. So, kung makatulog, huwag ko kanibutan anak o makatulog pa. No? 1 minute. Well, kung may mabasa ka tapo na ngayon ka na ang mga santos nakatulog o mo respond sila sa isulti sa buhay din, kaya anak ang ulo na. So, kung kita ay kong versikulo, na nakatulog sila sa ampo sa buhay ninyo. Kung na-respond sila sa mga pagkampo sa mga buhay sa tao.